Yan, welcome again to my channel, Mab's Nail Tutorial Vlog. Uh, Gagami natin ngayon ay basic uh, manicure. Yan, ginawa ko uh, nail cutter muna, kinat natin yung dulo. Tapos, ginamita natin ng nail file para sa uh, shape niya. Kung ano yung gustong shape ng customer niyo, yan ang ilalagay niyo o kayo yun ang gagamitin nyo para ma-shape nyo na kung ano yung gusto ng customer. Ayan. Ayan. Maliit lang yung kuko ko, kaya square ang napili ko kasi para, para parang mahaba siyang tingnan. Kasi depende kasi yan sa kuko natin eh. Minsan kahit maigse, kung ang gusto ng customer mo is ganitong shape, yung, yung mga almond, yung pang ba. Ang pwede lang kasi dyan sa mga maigsing kuko, square o talagang walang koko is round lang talaga oval yon pero ang iba kasi pag maliit gusto gusto pa rin nila yung almond ang mahirap yun na almond eh hindi kaya pag ganyan pag ganyan kahaba lang yung koko mo so kailangan square lang siya or round napili ko round yan ginamitan ko na siya ng uh, cuticle remover para maglambot muna siya bago ko i-posture. Ayan. Tapos ipopush na natin siya para matanggal yung mga dry skin at saka dead cuticle. Mga dead cuticle is yan, yan. yan. Yung puti dyan sa ibabaw ng kuko, yan yung mga dead cuticle na kailangan tanggalin. Pero dapat ang gagamitin yung pusher, hindi masyadong ma matalim. Kasi pag masyadong matalim minsan, uh, masasagad mo naman yung kuko nila. Ninipis masyado. Tapos, sinasagad ko yung sa dulo kasi gusto ko malinis talaga at matanggal yung mga dry skin. Ayan. Kasi dumidikit yung dry skin doon sa kuko. Ayan. ba? Diba? Kailangan talaga lalagyan mo lagi siya ng pampalambot. I mean yung cuticle remover. Pampalambot kasi yung. Ayan dahan-dahan lang din ang pag ano, paglalag pagpo Kasi baka masugat si customer natin. Pag nasagad masakit na yan. 'yan. Yan tapos gagamitin natin yung nipper, yung nipper natin na uh, dapat laging naka-sterilize yung nipper natin at kada customer na gagamitan natin yan, kailangan malinis siya. Eh bababad niyo doon sa sterilized machine. Tapos, laging lalagyan ng detol, huhugasan, babrush, tapos hugas, kahugas, sprayhan ng detol, tapos ilagay sa machine. Para malinis kada customer ang gagamitan natin. Ayan. Gusto ko yung sagad yung pagtanggal ng ano, ng dry skin. Ang iba kasi ayaw nila ng tinatanggalan dyan sa dulo. Masakit daw. Pag manipis. Ayan. Ayan, ganyan ang gusto ko. Na medyo lumawak yung kuko niya. Parang lumaki at saka lumabas yung shape talaga niya. Ayan. Diba? Ang laki. Malaki yung ano ko eh. Yung mga dry skin ko sa gilid. Tapos makapal yung mga gilid ko. Nako ko. Uh, daliri. Sa gilid ng daliri. Sa gilid ng kuko daliri na siya, laman na siya. Sorry sa voice ko ha. <laughs> Ayan. O, oh, 'di diba? Huwag nyo masyadong ikakat yung gilid ng kuko niya kasi minsan dyan nagkakaroon ng mga ingrown, pati sa kamay nagkakaroon ng ingrown. Kasi pag nasasagad yung kuko at nasusugat yung gilid ng mga kuko natin, nagdumudugo at nag-iiba na yung shape ng kuko natin. Nag-iiba na yung tubo niya. Yun na yung nagiging cost ng ingrown. Ayan. Yan yung mga ganyan, tinatanggal yan. Depende naman kung mayroon ang customer. Kasi mayroon naman ang customer na wala. Pero kung mayroon, tatanggalan nyo yan. At saka yung iba naman, nagpapatanggal lang sa gilid. Hindi na nagpapatanggal doon sa taas niya. Yan. Diyan lang nagpapatanggal sa mga gilid na yan. Depende sa taong magpapagawa sa inyo. O kasi marami ang dry skin ko eh. Ayan. Masobrahan na sa kakakulkog yan. Dapat marunong kayong mag-control ng nipper para mas madali. Ayan, tapos imamubrad uli natin siya ng buffer para matanggal yung mga talim-talim niya sa gilid. Kasi pag ginamitan nyo ng nail cutter, ba diba mayroon parang matalim siya na pag inanon nyo sa, nyo sa uh, mga braso nyo, sa balat nyo, parang magaspang na masakit din. Kaya ginagamitan namin ng buffer. Ayan. Nail file din yan na parang malambot. Malambot lang siya. Pantanggal lang siya doon sa mga sobra-sobra. Ayan. Tapos, di, pangtanggal din niya ng mga glue sa mga nagpapa-gawa ng mga uh, acrylic, nail acrylic, nail extension. Ayan. Tapos, lalagyan na, uh, gagawin natin, tatanggalin natin yung mga sa ilalim ng mga pumasok na dry skin at mga dead cuticle, mga dumi-dumi. Ayan na siya. Tapos, lalagyan na natin na, uh, red. Ayan, hindi ko alam kung anong pangalan yan. Thank you for watching, and uh, mga kakulkog, thank you so much.